Hello guys, welcome to Santol LA Union. So pupunta kami sa Great Wall of La Union. Okay. What's up guys? Welcome to Great Wall of China ng Santol LA Union. So ito yung pinaka mataas guys dito sa Santol LA Union. Tignan mo naman oh. Puro ulap na oh. Ulap na guys. So napakatarik. So pag pumunta kayo dito guys, ingat lang. Welcome to Santol LA Union. Yes, what's up guys? So, welcome to Santol LA Union. So, nandito tayo sa pinakatuktok guys ng Santol. Ito yung sinatawag nilang Great Wall of China. Ayan, lalakas ng mga sakyan dito. Oh, lakas sumakyat. Ayan guys, first time kong makarating dito. Sobrang tarik talaga. Kailangan may lakas loob ka dito kung pupunta ka. So ayun guys, maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang dito muna. To God be the glory.